Hello everyone! Welcome to my channel, Maria Lisa Vlog. And please don't forget to subscribe.
Tulak lang ako'y kinabahan, hindi nagkatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, inalok ko sa sabungan.
AMZ, the best.
ba pasensyoso? Malamang oras-oras ba nagulo? Ito ay hindi business na pag-uusapan lang. Video, walang lapis, walang kulang. Mr. AMC, the best.
hinahanap ng puso ko. Walang magsakripisyo para sa'yo. Get the power, mix drive. Hindi ikaw lamang ang hinahanap ng puso ko. Walang magsakripisyo DJ Rex, Tambog, Remix. Baby, ikaw lamang ang hinahanap ng puso ko. Walang magsakripisyo para sa'yo. Baby, ikaw lamang ang hinahanap ng puso ko.
Sa buhay ko'y wala na maaninong pag-ibig. Puso ay nag-iisa. Sino aking tatawagin? Sino aking hahanapin? Sino ang magtutulong sa aking paglalambing? Bakit ka ba nakita? Bakit ka nakilala ko?
de San Miguel. De San Miguel. Happy Sunday.
taong nakikita ko, o hindi pagod lang siguro to. Bakit mo na